So guys, bago po natin palitan ang ating cover photo sa ating channel or bago po tayo maglagay, kailangan po natin mag-edit muna ng cover photo natin. Hi guys, it's me Jennelyn Peromingan and welcome to my channel. Sa video na ito ay tuturo ko po kung paano po maglagay ng cover photo sa YouTube channel na gamit lamang ang ating Android phone or cellphone. So wala nang paligoy-ligoy pa, mag-uumpisa na tayo. And so, yung gamit ko po pala is Pixel Lab. Yan. Erase lang po natin yan. Then, click lang natin yung plus sign. Punta tayo sa gallery. Then, mamimili tayo ng background muna. Mamimili ako ng background ko, guys. Ganito po ako mag-edit ng aking cover photo. Mamimili po ako ng pwede po ako sa PixArt. Kung wala pa po kayong PixArt, pwede po kayong mag-download niyan sa Play Store. Yan po yung gamit ko sa pag-i-edit ko, tsaka yung Pixel Lab. Para maano ko sa size ng YouTube banner. Yan, orange. So, iset lang natin siya sa image size. Yung number ng image size. Dito guys, merong nakalagay itong YouTube channel banner. So, ang number niya is 2560 and 1440. So, siguro guys, palitan ko guys dahil na-research ko ito daw po, pwede din po. Ayan. 2048 by 1152. Wait. 1152. Yun daw po yung size niya. Okay. 2048 by 1152 pixels. So, click lang natin yung okay pag nasit na natin yan. Yan. Yan is, ano lang natin to. Yan. Then, click ulit natin yung plus sign and then gallery ulit. Yung inedit natin na ilalagay nating cover photo sa ating channel. Hanapin lang natin yun. Ayan, ito yung may healthy food lover, guys. Kasi yung dati ko pong cover photo is wala pong healthy food lover. So, naglagay lang po ako niyan, nilagyan ko lang. Then, click lang natin. And then, dahil kailangan niya guys ng maliit, adjust lang po natin yan. Ayan. Ayan, ganyan lang po. Yan. So, siguro okay na to guys. Kasya na to sa kasya na to sa ating cover photo. So, try natin to. Export natin guys. I-click lang natin yung export image. And then, meron po siyang advertisement. So, na-save na po natin guys. Ngayon, pupunta tayo sa ating Chrome. I-click lang natin yung Chrome. Then, i-type yung www.youtube.com and then press enter. So, kailangan pala guys, i-login nyo muna yung inyong YouTube channel. Kung hindi pa po naka-login, i-login nyo lang po. And then, may nakikita kayong tatlong dots sa taas. I-click lang natin yan para ma-set natin sa desktop site. Dahil nakaset na siya sa desktop site, okay na po yun. Nakikita nyo yung profile picture dyan sa taas. I-click lang natin yung ating profile picture. After that, i-click natin yung your channel. So, nandito na tayo sa ating channel. I-click lang natin yung customize channel.
So, nandito na tayo. Makikita natin yung layout, branding, basic info dito sa taas. I-click natin yung branding. I-click natin yung branding. Click natin yan. So, nandito na tayo sa picture, banner image, video watermark. So, ang gagawin natin dito guys ay yung banner image, yung cover photo. So, dahil meron na po akong cover photo, ayan, i-close up lang natin. Yan po yung aking cover photo sa aking channel guys. Kung napansin nyo po, wala po siyang healthy food lover na nakalagay. So, yun lang po yung dinagdag ko. Yun lang po yung dinagdag ko. So, papalitan natin yan. Wala naman masyadong nagbago. Ang nilagay ko lang is yung healthy food lover sa gilid po. So, dahil meron na po ako, i-change banner image lang natin. I-click lang natin yung change. Then, i-click natin yung browse. So, yung pinakaunang lumabas, yun po yung inedit natin kanina sa Pixel Lab. Ayan po guys, tingnan natin kung nagkasya ba siya. O, di ba siya masyadong malaki? Parang nagkasya naman siya guys. Eksaktong-eksakto. Kunti lang yung lumampas. So, para sa akin, okay na po ito guys. Kung okay na po yan para sa inyo, i-click nyo lang po yung done. Para po sa akin, okay na po itong nalagay kong banner or nalagay kong cover photo. Okay na po itong nalagay kong cover photo. Okay na ako doon, i-click ko lang yung done. And then guys, wag nyo pong kalimutan i-click yung publish. Mapalitan na po yung inyong cover photo para mailagay na po ninyo yung inyong cover photo. So, i-click natin yung publish. After that, pupunta tayo sa ating channel. Ito, i-click lang natin to para ma-check natin guys kung nandoon na ba. So, nandito na guys. Successful ang ating paglagay guys. Nandito na siya. Ayan po guys. Nakikita nyo may healthy food lover na po siya. Wala naman pong katulad na po siya ng nilagay ko dati na cover photo. Pero ito lang po yung pagkakaiba. Nilagay ko siya ng healthy food lover. Kung nababasa nyo po guys, medyo malabo po siya. Pero okay na po yan para sa akin. Sana ay may natutunan kayo at nagustuhan nyo rin ang ating tutorial video for today. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, comment lang po kayo kung nagustuhan nyo at paki-subscribe na din po. Paki-hit lang ang notification bell para lagi kang updated sa bago nating videos. Thank you so much for watching. Keep safe everyone and God bless us all. Bye! See you on my next vlog!